guys, what's up? Welcome to my YouTube channel, Ray Channel. Ang ipapakita ko ngayon sa inyo is kung paano mag-partition ng isang bahay gamit ang metal studs. Kaya tara guys, sumama kayo sa akin at matuto. Kaya tara guys. First of all guys, ipapakita ko muna sa inyo ang mga gamit kung ano yung mga gagamitin ko sa paggawa ng partition gamit ang metal studs. Meron tayong barina, grinder, flat screw na may torque screw, bulgadira, martilyo, level bar, repeater, skwala, tsaka gunting. Yan yung mga gamit natin sa paggawa ng metal studs na partition.
yung natapos nating partition. Unti lang lang pinipintahan.